Ente nga din, irogi papagayam, dato'y pakasaritaan ni pagayam tayong Julie, nga pinaaluan na sandwich bread. Anat pa kayo naigan ti sandwich breads, bueno sandwich bread, ti pakasaritaan ni Julie. Sagudayan nga ti surat. Dear Manong Nemi, Manong Nemi siyak tay tao nga mahilig nga kompetensya. Magikumpit Manong Nemi. Dahil tati hilig ko. Ayan. Amin. Kahit ko ti makikontes, kahit ko ti makikumpit, kahit no mga baka, kastoon ti ragsak ko. Ngem, no maaba ka, alagad siyempre, manitayanak. Pati panangan Manong Nemi, kaaduan ti kanen, kada kami nagkakabsat, kahit ko pwede makikumpit. Siyak lata tumuna nga malpas, siyak ti mamin adung aglabat. Angam sang kumat na baybayaan sa lunad ko, naman pa'y adu ti makan ko. Iti eskwela Manong Nemi saan nakapaatiw. One, no dumteng ti exam Manong Nemi ket may waragawag ton dagiti score. No adamay sa Manong Nemi nga test subject nga saan nga siyak ti highest, nakamisuotak to. Kunada kanyak. Hindi pa rin kayat mo kit may salang saan ka nga sa haang ka nga highest. Almost kat highest ka. Kunada to. Unang na mabalin ko mga kat tsaklat ka na yun. Mangibingay ka mit ang mga bukbukudan. Saan ko akayat ti paatiw? Iti anyaman abanag, anyaman nga pasken, anyaman nga amok nga mawatandak Manong Nemi ti kahit kong parang ilawlawan. No ginasingpet, yan. Mabalimpay nga makikumpetensya ti ginasingpet. Saan nakapaatiw na nasingpet? Na tudyoak, nagagetak, na tudyoak, kada papa kini mama. Pagsayaatan, pagimbagan, nga pa nakikumpit Manong Nemi, dahil tatadakan niya. So saan nga nasken pa Manong Nemi nga ulit-ulitan da papa kini mama, nga ipasndag ko ti agbasa. Gabutasan, ibagada manuno saan, ngam talagang ipasnag ko. Siya ti first honor Manong Nemi, iti graduar kami iti elementarya, nakaluto pa iti extra awards ko. Tas tamat man hindi dadak ti high school. Manong Nemi, naki salsalipak iti track and field. Tanalingak tumaray Manong, napaspasa ka tumaray. Awan ti mga ati kanya kay di no kasta nga dumteng ti foundation, ti eskwela kada damaangay nga program. Tournament Manong Nemi, track and field ti pagganak shoot event ko. Ada yun to Manong Nemi di diferensya di ag second kanya. Nagradwarak Manong Nemi di high school nga siyak ti valedictorian. Kabungarot ta jak kayat ti paati Manong. Nga minadako ni ti college Manong Nemi sa mahalin ti college. No dumteng Manong Nemi ti exam, ayun ka dumteng ti panakaited ti grade. No nababa ti grade ko Manong Nemi, no ada 1 at pala point na, di pala street 1. Nakamiso utak to Manong. Kung nantumat na gagayim ko, ikaw naman, Julie, di kayat mo kat si kalata, mangabak. Siyempre, at damat tiyempo na nga maatiw ka, at tiyempo na nga mangabak ka. Kat no anyaman ti failure mo, awan ti kinapudno. Saan ka mo perfect? Kaya, di ba? Awan ti tao nga perfecto. Tinto pa'y kalalaingan, danto pa'y bidot na, danto pa'y kamalina. Nilaing nga po Diyos ti perfecto. Sabi ko mga rod, tamay sakto perfect nga gayat. Diyan ang dapat nga panunutem. Nang runag at napintas ka, nalaing ka, saan kan mga cum laude, nagmagnaon summa cum laude into a grade work, at least nangangato digiti grades mo. Saan nga bali? Basta makasara ka to ti lalaki nga pagkunaak nga siyak iti kalalaingan nga agpidi iti agbalinto nga asawa.
Sabi ko ma. Daday tamat manong name iti sang kaibaga da papa kini mama anak. Sang ito so amin ang pasamak kat agbaleki ka. Alawan nalaing kat akademya, sport, may banggap iti track and field, nalaing ka. Napnapang ka iti national na competition. Nakadanong ka pa iti Asian. Baka makadanong ka ito iti Olympic. Santo nga tamad din. Ay, ganun nas pagarigan ito makadanong ka iti Olympic. Oh, di okay? Si kantot mangyawid iti gold medal iti Pilipinas. Kaya ka lang iti Asian, mama, papa. Sa anak ba't nga garapap? Una iti nakaro. Gagangin lang. Imanayin nga nagkakompetensya kita Asian. Kawan. Ti panunuti manak, makapagraduar ka, kumlaute ka manusan, at akanto iti top 10, no, agtek kanto iti board mo, kina CPA, ken kang runanti amin, nga daw-dawat mo kina po Diyos. Saan kang baling failure, nga pumili ti lalaki, nga agbalinto nga, katakta ko na mo. Uray baligim amin nga baligi, tinapalamas, no failure to met iti marriage life mo, aon sa Serbina. Wen ma, pa, pilyek to nga na yung bag, ti lalaki para kanya. E di nagraduara kon manong name ti college, ti panagtek ko ti board, agpaiso. Hasta ko ni tinagsak ko, gabot tadak, iti top 10 manong name, number 7 ak, iti examination. Gabot ito ito yung manong name sa anak nga narigatan nga simbrek iti trabaho. Nga nangato pa iti posisyon ko nga dahos manong name may isa nga bangko iti gobyerno. Government bank, disimrek ka. Dito yung kumaten manong name nga naman mo, ti lalaki na magpitik ti pusok. Ni Leo, wano Leonardo, wano in short, bagbagad awagan na tinanding. Estudyante pa lang iti suna manong name mga ala iti abugasya. Wow. Nisa na accountant, top nature, and then may santo nga nalaing nga bugado, tagbaling nga asawa. Nagdakilan dito nga performance, sumano. Agbalin tumakunak nga agbaligya, siyakto ti mga ati, na naruno no, agbalin to nga presidente, tagbaling nga asawa. Kat siyakto ti first lady. Ado di kita agar-aram kanyak manong naming awan kadakwada ti sapsapulik. Iti may isa nga lalaki. Jakmat kadi agsapsapol iti perfect na lalaki manong naming awangkas iti 95% nga perfect. Nagwapo ni Nanding manong naming talagang agpanpantasya dagiti padak nga babae kan kuan. When sampay nga abogado isuna manong naming yung makisasarita kunamlan no isunti kalilingan nga abogado. Naman mo kiso naman nung name iti may nga formal nga party. Siya kay diti imbaon ti obisina man nung name matundar iti dayta nga party. Mangibagi iti bangko nga pagtatrabaho. Why? Mangmangig ko man nung name iti salitanda tadakan ti asideg kaabay da nga lamisahan. Pada na nga lalaki di kiti kasasaritan. Nagsasarita manong name ko naman no sa sino ko naman kalalaingan ng abogado about government issues nakadado. Pero ito inyara sa as kanyak ti kapabay ko. Agbasbasa pa lang dito ti abogasyang kasla nalaingin nga abogado. Ungarod. Adun to lagi dito pangabakin ng nga kaso. Una, hanalagi din nga abogaduan nagiti marde, nagiti kriminal. Ti makadagas no, dagiti abogaduhan na dagiti criminal kada hold upper kada dagiti drug lords. Saan nga tamet? Baka nagbalinto nga human rights lawyer. Nadilat taak. Abogaduhan na dagiti NPA kada CCPA dagiti kontra ti gobyerno. Dandan ni malpas manong na ti party di mas dahawak di mas dagkanyak. Hi. Hi, attorney. Happy nga to ti awag mo kanya. Kasta ngamin ti kinalaing mo, kada kita madama ti diskusyon nyo, kada kita ka-table mo. Nanding, I'm nanding. Estudyante na nagpalang. 1 year more before nga graduara. Sakto take the board. Sigurado lagi ti agdaka ti top 10.
top notcher, board exam. Board exam tiya. Top 10. Isip, idawdawat ko kastat kas pagarikan. No, take ka to the board. Sir. Nakawagan di sir. Estudyante ak pa ilang. Naman pa edan dikit indradur ko nga korso. Ngayon kahit ko ti agbalingan talaga nga abogado. Data apap ko di ubing akpay. So nga siguro adot abogado nga kakabsat mo. Uno, di mo pa imbagat na agad mo ha. Julie. Mauibisina kiti bangko. Government bank. May sa accountant. Sige di magbagada, hindi may sa karagit tayo nakapag top notcher iti board with the account CPA. Napag-asatan ako with number 7 na, top 7. Sige ito, adakan tumat iti top 7. Sabi ko ma, umadlat mangiparit no, umay kanto pa siya nandiyan pala yun. Ngayon no adda. Uri nga tali parit da, basta umay kanto pa siya rin. Manong nemi doan dalang kanong agkabsat ni manong nang Henry Kanisuna. Abogado ni papangna manong nemi kat kahit nakano atawidan dayta kinim. Papangna. Kaya din ito ti mamang na manong nemi kat inhinyera. Ni manong nakanumat tinang tawid manong nemi ta may isang engineer ni manong na iso na lang ta. Nag-take the board ni manong ko. Ngayon sana ni Ruan. Kahit padasan ng tumanan na. Wala. Ngayon kasi lang maupay. Saan ko maupay? Sabi ko mata sa anak tumat nga. Ag-take 2, ag-take 3. Sabi ko mata maminsan tulang di ba nag-take ko? Baka panangalak iti bar exam ko. Yung mga nakpinasyar nga talaga, manong namin ni nanding niya mamuk na papakin ni mama, kaya nagiging kakapsat ko. Hindi makapano ni nanding kalbasang nga ibaga natin, I love you. Kaya na doon nagiging issue nga nagsasalitaan ni. Kaya nasarita na papakin ni mama. Pero Jack Mariro, super lang ti umay nang pasyar kang kadito balay. Kadi pa. Una ta, mabayin na samad nga may mapasyar kang ganito, hindi nakapagturpos ka. Di eskwela siguro, di agbasbasa ka pa lang, ato na kita mangrang-rang ka. Uwan pa, kada mariknam kinananding. Graduating to. May saping ang tawin ka natin mo, dating nga school year, graduar to, santo wag-review, santo take the board. Kahit ko ti makiasawa ti may isang abogado. Papa, mama. Ang mitutuloy mo lang tati panakikompetensya. Saan ko maliklikan dito nga nalpas ko nga day parawam kanyak, mama, papa. Hindi opisina, siyempre, makikompetensya ore de kita adda tinangat nga itong posisyon. Ada de kita sandang mo, may daitag kanyak di problema sa timang sulban. Kita may promote ka man nukan. Amo yung matanda kita adati gobyerno eh. No, antibakir mo. At least, nangato asigot yung position ko, papa, mama. Kandakal ti soldo. Ay, nag-asat ka anak. Sabi ko mga tagbalintubot na successful ti bangunang mapamilya. Yung sardeng mo, sobrang panakikumpit mo. Magano, dahil dati paka-down na, tibiyag mo. Pasit tibiyag data, mama, papa, di ba? No, kaya't mo makikompetensya, kaharit dati tibiyag. Ngayon, no, awan ti ka-challenge tibiyag mo, kasi lawang mo ti rantam mo masenso. Iti pa nagduruas ti bihag, paset data at competition. Kasi lang man negosyo, di ba? Maparang ay mo ka di negosyo, no, awan ti ka kompetensya.
Masapol nga da kakompetensyam, tapno aramidam ti amin, tapno sikat ti mga ba. Alawan. Mawatan na ka, sikalatan ti bida. Manong nemi, pinarigat ko ni Nanding. Mas daw nga ron isuna. No apay kanong nga, anya pala trason, tapno saan ko nga aklunen. Kadawang mati sa bali nga ganaram kanya. E din to ta, inako na mismo manong nemi. Actually, adun tinagbaling nga girlfriend ko. Api nga ron nga, agproblema ka kanya, kat samat kayong nga narigat ti babae para ken ka. Siya ka di patpatig ko. Saan ko ipatpatig ka na kiti babae nga natuma. Kaya nga sawan, pag ang amam na kiti babae, sama na kasta. Oo, ti seryoso nga relasyon. Ibaga kadakwari na ita. Digat kahit nang sawen, tutupamida. Nasawen, alaim ti kinabirhenda, idin tutasang ka seryoso. Ako mapagid at nasara ka ka-virgin. Aman. Namaling ko yung sapata. Dada siguro tiga po na nung ape nga saan ko nga seryoso na talaga na kaya itong mga babae. Tawang pa iti, nakarelasyon ko nga virgin. Pasig na saan nga virgin. Pakasdawa na nga ron. Sika. Siyak. Siyempre, ako pa naging boyfriend ko. Kinaura na boyfriend ko kumati na palabas. Virgin naglatag, sipot sa akong tuloy pa iti amin-amin ko. Iti lalaki na talaga sigurado akon. Nasutag balin na asawa. Indon nakalpasan di kalaysa. Hindi tangarot tiga po na nuhapi nga. Kahit kaunay. Gabutas ka talaga ti para kanya. Ti aguray ka. Ano kami talaga marikrignam. Dumteng to ti panuwen, Nanding. Oraim ka ti panagretwar ko? Siguro. Oraim ka di nga agtekak pa ti board. Sa tanto. Sakan to aklunin. Mabaiglaw na yan. Sakbay nga naggraduar manong nemi. Inaklon kun ti panagayat ni Nanding. Kasto ko na itiragsak na manong nemi. Impakamo na nga dagos kadagitiga. Naganakken ko na. Ken kastamateng iti kabsat na. Nga di na kahit tek-tek to. Abutan din na kahit kano ti maam. Saan man na makaruwar. Nagraduar nga rod manong nemi ket kabayatan nga grade-review. Isumat ti tiyempo manong nemi nga panagkasawa. Ti kabsat na. Nga niya. Manong Henry ni engineer la tatawag na kingwanan nung pasan na pa yun ipasa di board na. Imatandarak siyempre. Kahit dito'y ko naman mo, tagbalinto nga abirat ko kas pagarikan ta, andakam to talaga kinanding tagkakasat. Manong nemi, madlaw ko, itagbalinto nga abirat ko nga sosyal. Manong nemi, madlaw ko latang nga sila dinakamad kayat ti paatin. Irikalpasan ti seremonya, madaman ti reception. Gadita, umasadag kanyak. Hi. Congratulations again, Loida. Loida ko nakalatan. Numampay ininaw kami siya. Oh, baka sikat ininaw na. Dakal di kajat bikin ng Henry, titawan. Kadi, yung oray no inauna ka, mabaling ka dilatang nga, at tinawag na ti Loida. Amo mo nga siya ni Julie. Amo ka, sa ganito ti agbalin nga asawa ti bayaw ko nga abogado to be. Eh, amom ka din nga pulida na kita ag-exam da nga saan nga makarwar. Kas ni Manong Henry? Api nga di mo to alukuyin nga tekto. Tsaka mo, kasi kakayam Loida, ano mati profession ko? Wala. Aganak tumalat at unag tibalay, api pa ilang ambisyonak data. Nagraduarak man ti college. Sa anak pa ilang nadaan ni trabaho. Nagri ka nagsabol trabaho. Sa tagaya. Tinaskan, kat maasawak ni Henry,
Naasawa ko kung ako. Kahit may isang engineer naman pa isang nga na ipasa di board na. Anyway, ori na sa nga, nga talaga hang nakapasa ni Henry nga kas engineer nga naglain. Pintas sa proyekto na, di ba? Mga rod, adot kakastay. Adamat na nakapasa iti board da, nakapsot mo iti laing da, adamat na sa nga nakapasa, nga nakalalaing da, di ba? So nga ako sa sabi di kita, exam akasta. Tinasikin ka pakakitaan aramid, di ba? Kas, ito panaka-aramid to ti ang balin nga balay mi. Kayat ko, nga dakam to ti kabibintasan nga balay. Mansyon? Sama naman ko na mansyon? Mini mansion, mabalin. Diya kayat, tiag balit sa nga napindas. Diya kayat nga ibagada nga asawak ti engineer. Masambag nga napindas ti balay mi? No. So nga, aramidag ti amin tapos nikas takit. Malod ko ti asawak na mga ipatakdar kami di bukod mi nga napintas sa balay. Tay awan tot mga hatiw ka na kami. Nagkasara ka kunak tinakim kumanong. Dito yung tipadak nga dinakayat ti paatiw. Angem, saan ka din nga panakaatiwan nga nakaasawa iti engineer nga sampay nga nakapasa iti board. Ngayon sumalat nagrason manong name nga nagkuna uray no saan nga ang engineer. No? Isot kalalaingan nga garamid mangipakat iti kina-engineer na. Tama. Gusto'y suna. Likon ko na kanya. Top 10 gagayam ti board mo ti kina CPA. Yan sana ka lang nag-cum laude, di naggraduara. Runner ka pa gayam. Buwan man, nagsasalipak ti track and field. Nalingan tumaray. Sumit lang islim ti mamagim. Buwan, kanayon nag-exercise, tartarag, jogging no kasta nga agsapa. Saan ko malipatan dito ng sports ko eh. Anak pa pag din nakadanon iti Olympics Kaging galang ti ASEAN. Kaya na plano yung kani nanding. Bumalag balay kay tumati napindas ka balay. Well, no kasta no mabalin. No mabalin kita saan mi mat akay at ti paatiw. Oh, pagdakil to nga tat balayo, ti balay mi. Mahilig ka din ti competition, panaki-compete. Wala. Di pa nakiasawa, o man pa isang nakapasa ti board na, isot kalalayngan ng engineer, iti syudad, di ba? Sa bagay. Sa napimindas, ba't kimsi ka? Sikalat mangibagbagat ka, no. O mabalintang pagsaludsudan na ito kamabay ta. Tingangin nana, ha, ma'am, asin napimpitas ka na kami. Ang balintong agabirat kami. Napintas ka nga dua. Haan, ada napimpintas. Haan nga mabaling agpadpada kami. Alala, agmulagat ka ng laeng. Malaksidado, differentiate na tayo. Sika, ma'am. Kinunana manunay mi kiniloida. Ta siyempre, napintas tila nga na at inaramid na ti amin na pamuspusa nga nakpintas at kaaldawang nga ti kasar na. Irin ta siyak manong name. Simple lang ti arawatan mi nga kaniya nanding matendar iti kasar. Tas awang kami met iti abay, ang kamit nga abay. Ang kamit na nagsecondary sponsor. Sa bali met ti best man ni Manong na. Saan namat nga inalan ni nanding. Makita, nabimbindasan ng sika. Kiram dadanding kini Henry. Sinong gugwapo ka na kwada? Ay, nana. Ay, manen. Among, bakit kiram agab-abay sa jay? Di lakay ko, ni engineer, asawak. Kina di akab-abay na, kapsat na, ading na. Sinong gugwapo ka na kwada?
Kit gugo po ajay nagbaling nga asawa, ma'am. Mga stamanti ko na hanggang hanggang agul-ulbod talagang awan diferensya ti matam. Gabo iti dayta. Yan, para kang ka. Premium da ito. Ay, imbag lagi din ti imbag tipod no. Oh, makita, Julie. Sa anak mo daw sumimpiat ka. Talagang napimpitas kayong siya. Guguha pumat ni Manong Henry ng ni Nanding. Talagamit. Iso nga, saan da kam itong umaatiw. Manong Nemi, kasta una iti surun ko nakadanon diti balay kalpasan ng matendarak iti kasar. Nadlaw ni mama Manong Nemi, ti langak na masusurun. Hey, ada nga tama na nakaatiwan iti anak ko nga may sa competitive. Imatandar ka ti kasar. Ti kabsat ni Nanding sang kani. Wen ma. Kahit namamok niya agbalintong abirat ko kas pagkarikan ta dakam to kini Nanding. Kahit nakalaslas to. Kinantsawan na ka. Saan na kaya ti paabak kang ka. Saan ka magkumpit kang kuha na mama. Ano nakasarak ka te kapadpadam. O ngaron ma. Agbalinto pa nga abirat ko. Si kamalat nagkuna nga napintas no adreta challenge so nung kakompetensya. Diba? Di mo tumat nga itulok nga paabak ka iti dayjay nga abirat mo. Talaga inabak kon. Apa yung nga inabak mo? Awang trabaho na. Naggraduar nga kapeso iti kolehyo. Awang trabaho na siya ngay. Top 7 na. Anda na nga to posisyon ko di bangko. Di inati kon. Apa nga kas lamasurong ka? Kit inati mo gayam. O nang kaslas gimbal kalaingan. Magasem. Iti mismo nga nakaangayin reception. Kinumpitan siya na kon. May sa kapagkat tinagsaludsudan na no, sesino kada kami tinapimbindas. Ket, diyak man naman no. Deje agbaling nga abirat ko timbagada nga napintas. Ket, agraman da Henry ken ni Nanding. Nagugwapo ka nun ni Henry. Baka mo sumipsip-sip lang de. Nagsaludsudan de. Agbalin tong abirat mo. Ngayon baka mo magpaweso sila nga. Gaputa, siyempre. Inasaganaan dati, nagpagwapo ka, nagpapintas ta. Kaldawan ti kasarda ngay. Isumunti ko na ka, mama. Ngayon saan nagtunga patiw? Hala. Dito ko na ako, nanak. Baka dito iti akin na laing mo ako mumpit. Wano makikumpit. Nagkat baka isot pa ka idadaon ti biyag mo. Saan ko itulok, mama? DJ pa lang. Awan trabaho na. Paati wakid din. Dahil asawa na, nga saan nga nakapasit di board. Ipaneknek ko. Nga tulong ito niya. Nanding, into nag-take di board. Isuntot na da iti tap. Tap da chair to isuna. Anak, katamun data nga ugalim. Diyak may ikat, mama. Aging nga na mayat nga magkakumpetensya kanyak. Diyak tumikat na ita. Saan nakapatiw? Gapod na maatiwak. Agpagtitak. Talang mapasasaom. Kinabagtit ano sa mong awatin tenyamang nga panakapaay mo. Sa matakang kanayon nga sikat kalaingan. Manong name no kasta ngag-date kami kininanding numanin ijaya na ti kasaro. Agreview ka pa ngam kahit ko makapagkasarta. Sakbay nga agreview ang kaniteke at board. Well, inong kasawa ta, pag naidan ta. Siyempre, siyak tiburutek, ito sidong na papangin ni mama. May patpatakder mo ti napindas nga balay da, Manong Henry. Saan tanto ka di nga mangipatakder ti bukod ta nga balay? Apay lain. Ngayon na kas magalagan takid daw ka. Nga ti patakder ta nga balay ta. Kat napimpintas nga amang ti balay da, Manong Henry kaniloyda. Hanggang katawa kasta. Tapos nga, kaya't mo napimpintas nga amang. Ora saan nga amang, basta napimpintas. Ng ti balay da. Nalawlawa, napimpintas ti lugar, ayan na, kaya nabalbalor.
Sweetheart, makikumpidensya ka kadi? Kahit kung ibagakain ka, Nanding, sipot pa idubingak, nakisalsali-sal ako. Una ta, track and field ka. Ang tibiyag, ti panakiasawa sa nga track and field. Kaya't ko, nagbalik nga track and field. Kaya't ko siya ti mga bak. Sanggang katawa, seryoso ak. Pagsalitaan ng tulit nga panag ito na makapagkasartan. Kahit ko itan di palagplano ta. Kahit ipaati ko ka rin nga ipag mo. Tapay, kung kumpetensya ka di ka, di mula amot no anyat na pasamak ka rin di kaaldawan ti kasar. Kaya't na isulat na pimpintas. Kaya't na guwapo ni Henry Gimsika. Imbaga na mismo, nga nabimpintas to, nga amang tibiyag dan ng data. Naman pa'y, di na maalo ko di asawa na, di kapsat mo, nga agteg to, tapos nananay ko nga engineer. Ngayon ko na ori saan nga nakarwar ti board ng engineer, ngayon sumat kalalay nga engineer. Sana ko na. Puliyo ka no ti, hanga makarwar ti board. Kaya nga sawin ito nagtegak ti bar exam, saan nagto makarwar? Baka no makarwar ka. Baka kastoon ito ti apal na, baka agbagtit, baka no agpakamatay. Imagine, ang makarwar ti board di asawa na, idinto ta sika, bar exam pa'y, makarwar kanto. Di, dakil nga, habak na. Nga nukas pagalingan tagastat mapasamak, inamak mo matiniso na. Itapay nanding, inabak kon. Yan nga karo ti problema. Kadaman balay ta, bukod ta balay, nguno awan, nakabak ka lang ta, basta. Tsaka iti paati, idiradyo ng Loida. Kalpasan nga ron nga timapog kami, sumarunong nga tawen, isumaten tinaka-schedule, manon nimi panagkalay sami, kaniya, Nanding. Tatimi kayat, manong nimi ti makisukot. Amangan no bagada nga, may mesa nga tawen, at kapsat nga kasawa. Prepare mi nga naeng, manong nimi tadyak kayat, ti paatiw. Wine. Inkabesak, naimula ti panunot ko, no kasano ide, ti panakadekorar, iti simbaan, idagkasar, da Henry Kiniloida. Kayat ko napimpintas. Kayat ko nga ado tao, ado nga tao. Kayat ko nga nalawlaw ang function hall, manong name ti pakangay ti reception. Kayat ko manong name nga napimpintas, nga na isang sangayan nga, no, kasapulang nga, mga yabak iti artista, nga araken di iti tattao, aramid. Banag manong naming sinupiat ni Nanding, sweetheart, saan ka makikumpetensya? Basta kung naenda nga, napimpintas na kasartangin da Henry Kiniloida. Naman, saan ka nga na, mga ayaban ti artista, no, umadot tao, okay. Basta napimpintas, napimpintas. Ada additional nga dekorasyon, talutin ng cater, idi nagkasar ni Manong, pagbalinta 5, no idi kita 2 ti letson baboy, ay 2, baka ket 5 ti letson baboy, pagbalinta nga 5 ti letson baka, 10 ti letson baboy. O di kapay mayat. O sige, basta nagargarbo ti kasarta, ngamda Manong Henry Kiniloida. Maka-asawa ak ti talagang naleng nga magkompetensya. Agasem, track and field champion. Iti manong nga das, meter das. 100 and 400 meter das. No kaya nung lumbata. No ag-jogging ta no ko ido, no kas nakawisan na, kitawisan ka kita. Talagang narigat, mabannog akong kit, saan ka pa nabannog? Sweetheart, baka ti first night ta, sakto ta surrender. Baka, runner dito agbalintong asawa mo. Attorney to be. Kat pudno manong name nga ado digiti bang magbaga mangmangin ko. Uy da kayo. Dito ading ni Henry ni Ananding. Nagkargarbo ti kasarnayang hindi kapsat na. Pamis isa magtumatamakan kangin. Itsalangin simpaan na paunit pa nakadekorar na nagpintas. Iti pa kangay direksyon. Ay sos. 5 nga letson baka. 10 nga letson baboy. Nang tandanak manong name iti chismosa. Nga mangiwaras kadigiti tao kasi jay nagkargarbot kasarmi kay Nanding ngam ti kasar daloy da ken Henry. Kasta nga ron tinapasamak manong name
malmalpasen, ti pangana, panangan, adon di kita nakatalaw, tultulungak met manong name di kita inassign mi nga mangumong kada kita adu nga regalo. Yung masadag manong name ti abirat ko nga medyo na kami suot. Hoy, Julie. Oh, ha? Si Gagayam Abir. Sabi nga, Abir, tawag mo kanyak. Lloyda tinagang ko. Kahit agabirat hindi Abir. Di mo kahit Abir? Inuugma, inuudong, awag na ita. Ano, Tagalog, gunda, di bilas. Sabi nga, di warawaras mo ka rin tao. Iwarawaras ka niya. Nga nagargabot ka saryo. Nga kasarmi kin Henry. Saan kong iwarawaras? Isudat makakita, isudat mangibagbaga, apay ko may iwaras ko pa ilaeng. Kaya makita damat. Oray mampay. Ado tumat ti kwartamin ta kayo. Abiran, abi ngamin nga, kahit mo makikompetensya kanya. Kabuta dyan kahit ti pahaba. Tanaabak ka din. Saan pa yung naabak? Gugwa po ni Henry, ngam ni Nanding. Nalalay nga engineer. Hambod nga engineer ni Nanding Ore saan nga nakarwar o din nakayatin tek-tek ti board. Isumanlay so, nakarudot maawat na nga proyekto. Nakarudot proyekto na. Sarapayan na. Hindi na siya sa mga ibabaga, nalaing ka ng kami. Awan ti mga ibagbaga kasta abirat. Si kalain ti mang iti problema. Basta saan kami apaabak? Hindi kayo paabak. Sa anak ba't makikumpit kang kakin? Ano nga saan? Duwala nga latso nga baka edi. Na pinalutson mi in limam sa nga bulong pa tilatso baka ay baboy di kasi kahit nasawan nga amamang pa kahit mo nga mas garbo ngem oy nalpasan di balay mi hanyom artapan ti pintas katakil di balay mi Lloyda abirat tsaka makikon-contest kang kakit kunam lati kasta sila tsaka mo ngo idiubing kakit kasta ugalim baka sikat kasta agpadpada ta. Agpadpada ta mga agpadpada ngam saan kumata kaya ti makikompetensya. Nga ta, para makita. Agkat katawa aklayang manong name kabayatan nga mangmangig na. Ngami di awanin ni Suna. Mabalinda ko makit pungut-pungut kitay. Loko. Saan nakapaatip kun ka? Sakit din. Nga champion ni track and field. Nga naman pa saan ka nakadanon ti Olympics, nakadanon ti Asian. Kinanggulat tinakam ko manong name. Uy, napimpinas nga peso di balayo, pagkinantay to. Amang to napimpinas sa dakdakil di balayo. Imbagak maninday ta nga banag kada papakin ni mama manong name. Babayam na ta. No, kahit makikompetensya ka, babayam na ta. Ano nga babayak, mama? Babayak latang iso mangabak? Tay tulok mo ka di nga rod nga maabak ka. Iso nga rod, mama. Ako itulok ko maabak ka. Ha? Diyak kahit loser? Anak, dahil ti may sang ugali nga sanga na siya at di mo kayat nga nugutin ti failure mo. Ma, saan ka kahit ko sawan? Saan ka paabak iti dahi dyan nga Lloyda? Ang mga matno into nagtekti board ni Nanding ket saan to nga makarwar. Baka kastoon na ito ti paghaak ni Lloyda. Kita okay lang At kastamat ken ko di asawa na. Manaksin nga taan nagtekti board ni Henry ket mangabaken wano makarwaran ket into nagtekti board ni Nanding ket saan nga makarwar. So Ngam saan nakapaatiw ken ko mama. Isuna, a plain housewife. Kunam lang siya sunong datang pagala-gala di tamol nga kunam lang no socialite nga kunam lang no. Ilinto ta siya. Regan, siya pa lang ti magbalin ita nga breadwinner mi kininanding ta. Awang pati na nga trabaho na. Gusto ka saan nakapaabak kang kuha na mama? Uy, saan ka paabak? Ngayon saan ka kami nga makikompetensya? Basta. Jakmat kayat manong na yung agtultuloy ti kasto yung ugalig kanudad tumagat talaga nga madi. When? Ang saan nagapasuko kini Lloyda? O rin no,
isulain ti mapasukok na mapasukok ton. Ore, saan ito na makikompetensya? Makilaban kayam kanya, ha? Agpadpada kami nga mahilig. Nga da kami kat kompetitive. Sige, kinopetensya ta. Ore, bagbagang nga napimpinas ka nga siya. Napimpinas mo, ada trabaho ka napimpinas ti posisyon ko si Kangay. Ada engineer nga nalaing nga asawa, nga timat na ipasa ti board. Kahit no may pasad to ni nanding ti board exam na, loge, awat to laban yun. Manong name nag-review ni nanding kahit talagang suportara, all suporta. Nga makasapulan na, abang pakondisyon, manong name, iptad ko kengkwana, dokunana, nga nalalaing ka nung aggressive, no, nasidsidap ka nung ti panunot na, no pagustuwak, syempre. Ore man pa ibagbagada na pimpintas ni Lloyd ang siya. Ngem, depende dyan na pintas. Idin to tanaamuak manong nemi, nga nag-asawa da kini Henry, nga saan nga virgin ni Suna. Idin to siyak manong nemi kit virginak nga inasawa ti asawa. Kasi tinaminsan manong nemi nga timawag kanya. Hello, Julie. Ay, Abir. Di nakawawagan ti Abir. Maudo nga Ano ang tawag ko kayong Lloyda. Nagbitas na nagan ko nga, Lloyda. Pagbalim ka din nga Abir, kasla alas nga nagan. Nakatawag ka man na Lloyda. Imbitaran ka ko ma? Nutoy. Dito'y balay. Anapasken. Awan. Ngayon kahit ko lang nga paraman kang karagitaya na imas nga amo kaputahe. Nalay nga kagluto. Adot amo kaputahe. Ore niya klase na dish. Nangro natin Japanese dish. Tapi nga mo, inadal ko. Kasi inadal ko. Api nga rin saan ka mangipasdag iti restaurant mo, tapno may pakat mo kuma. Hoy, dumteng to ti kasta, Jolie. Mangor-ornong kami kaniya, ni Henry iti, dakkala po namin, tapno, boom, asigod. So nga kahit ko kung mga iparaman keng ka. Iparamon mo langit sa bali, jak masango. Kagura na ka di? Hangga kagura, abirat. Ngayon talaga nga jak masango. Sa mesa, no digitan tupay lang nga klase ti makan, hanak mo mahiling. Kaya kahit kung nga amang digiti Filipino foods. Mapeluan ka lang Nagapailuan. Ay talaga mapeluan ka. Tilamom ka kwenta. Gabot accountant ka. Awan siya sabi dita kwenta-kwenta. Dito na siya. Nalenga agluto. Adot amok nga klase ti luto. May paraman ko. Hindi paraman mo sa bali ang kanya. Style mo. Apay ngamin nga sa tibagbaga. Nga di mo kahit ipaatiw kanya. Katalaga ba't nga awan atiw mo kanya. May mga tulangin nga nalaing kang siya. Abirat. No dan restaurant mo. Katag dinamag ti kina sikat na. Kinadot customer mo. Siya ka nga ron. Siya, nangato posisyon ko di bangko. Yun, nangato. Assistant manager. Dandan akto ag manager. Ure man, pagkabot, igamang nga, makunkwenta mga nga kwarta, kasta. Saan nga na ita? Sige nga dobrat. Diyak mga sangot makikompete ka. Susuro na ka talaga, mano. Iranta na pa. Kaya pagkasdaawak manong name ta nagbigla nga si Mayaat ti abirat ko. Ni api nga ta. Imay dito'y balay. Dito'y family house da nanding. Ta dito'y nga ritian mi. Ni mama nga katugang babae manong name tinang pastor keng kuan. Ala, sumbrek ka, Lloyda. Dati kapipintasan nga manukang mi. Pati mo dati nga bakit? Makisala mo. Oh, mama! Dahil yan, mama, may premyo ka. Saksakayan lang, di katugang ang babae manong amok data. Ay, Julie, adala tayo kapipintasan ng abirat mo. Lloyda, duwanong ka, nakapasyar ka man. Wala ta di jakbud maore nga pumasyar kay Jibalay. So nga siya ako natin pumasyar dito eh.
Kadwak ko man ni Henry ang ay na, mama, busy dya engineer nga anak yo. Nakadatot project na. Sasarapain na. Siyak man. Rin nagyakon ti nagkita iti pangipas na kami to ti napindas kan sikat nga restaurant. Ay na mama, dati tumanugang yo, nga nalaing agluto, balito nga chef, isod kasi sikatan, intero nga lubong, alagor kayo, at obrak, kada kay man lang ang gabirat nagsasalita at naklitulod yung obrak. Jolie, kumusta? Esto eh. Paspasensya anak layangan na abir. Amumot lang yung bagat abir. Nakasla na sing-singit ng peso, no? Aging taag tinawag tati abir. Di okay. Diya kaming kaya ti paati mo eh. Ada ugali ka kasjay. Amo mabir, kastakmet. Ang numaminsan, no aglabas, madi, aming matkading aglabas katakas. Di mo man kaya ti paati ko. Ang nakas pagarikan ta adda talagang mangatiw ken ka, you must face or awaten ti kinapudno mo. Kas pagarikan kumanya. Si kakumati mangatiw kanya. Kasla kastal kas pagarikan da pangatiwak ken ka. Awan pangatiwang kanya. Julie, awan. Sort ng mayak tam. No adaman da kita nagbasbasulak, no adaman da kita kinagurkuram kanya, nga mading aramid ko, ni bagbagak. Sorry, abirat. Nagpindasan nga dinggan. No, sana nga gaaw. Kahit ko nga data nga agabirat ti, at nga kinamayat, nga very close. Di ba? Kadwa na ti kasta. Agin istoryata, may panggap iti pamilya, no apay nga aging ganay takit, awang pitaas, anak bikin ni Henry, uwan nga peso. Apay ngamin, check by kayat. Oh, matadahil to yung beauty, gusto po kaligan taga nakaw. Isot pangatiwag kang gan. Loida, tapay. Intong gas pagkarikan ta aginawak kadadanto nanak ko, naatiw kanton. Kinodanto nanak mo agad, agsigo kak tumaten, yak tumaren. Anyat amom, baka no triplets na yan ako. Maminsan lang pultit, talo asikot, dinati ka. Talaga di mo kayo tipaatiwan niya. Angaw talang nato ya. Kaslaga kangil at tagabiran. Yung siya pala kayo taganak. Kahit ko, matungmal tarapap ko ang damadanak ti restaurant. And then, aga nakakton. Kahit si kamen. Well, ento no makapasan ni nanding iti baraksam, siguro kasi diya tunget. Oh, kasano nung saan nga makapasa? Saman nakapasa. Oh, pagkagpadpada da kagkapsat, na failure da ti exam, ti board. Abi nga saan kami nagtekto? Ni Henry? Oh, di na kayat. Tama nga kanuno, agtekto ket abay makarawar. So, kasi lang na, nisado nakadudumit ti proyekto na. Ngayon napimbinas mit lang, na mairuan na ti board na, tapno, saan na nga awawagan ti engineer. O rin man awagan ti engineer. Kasano nga ro din no saan nga makapasan ni handing? Ano tumaten ti mariknam? Siyempre, alo ko yung to, tapno agtake to, agretake. Kasano ko no, kaskas din nga madi. Napiyakin ni Henry ta, makakontrata lata, may trabaho na lata, tikin engineer na, ngam ni nga rod nanding, no saan nga makapasa ti bar. Hanga mabalin nga, mangi abogado, mapanto ito korte, tapno mangi abogado, hanga mabalin nga, tasaan nga bigbigan nga, abogado, ti saan nga makapasa ti bar. Napiyapapiyakin ni engineer in Henry, taho rin na saan nga nakapasa ka, talagang engineer lata. Mga sinapod Diyos sa birat. Nakapaspas na ni nanding nga nag-review. Tinutulungan.
with my moral, spiritual support, iso na dakal ti pamatik. May erwag na. Alakit sapay ko manong nami naka-schedulean iti bar examination. Nakaready aminin manong nami di kiti masapulin nanding may sa isuna karagiti nailista, nakalista, ngagtek iti bar. Sweetheart, anak barik-rik nam. Kagangay lang nga. Siyempre, nervyusak. Take your time. Just relax. Okay? Kasalakan niya kidi. Nakara-relax sak. Kailang top 7 na. Sika nga, anak kahit mo. 7 met. Oray no saan. Pas talaga di makarwarak. Tinapatag kat mairwar ko ti baraksam ko. Okay? Suportaran da ka. Da kami kang runan nga mangikarkarara kinapod Diyos siyak, ti pamilyak, ti pamilyam. Managsindakin ni ipag mo nga Loida. Oh, abang na nakamat mo ni Loida. Baka no, iso lang tis saan nga mangidaw-dawat nga makarwar ka. Abang ko mga tinang idaw-dawat. Amumutin. Di nakakayat nga makarwar, kapata, kahit na may tulad ka, iti kapsat mo ang asawa na. Di nangarot kayo ti paating. Ang mga tamad, di ba nagsingsing pwetan? Di ba kapya kayo? Saman, kapya kami. Numanin-uman ito'y nakasaysayaan. Iso nga lipato mo, sweetheart. Sa balin ni ipagluida, inawat ng ti amin. So nga, may samit iso na mga daw-dawat, nasapay ko tamay robal ko ti panag-board ko. Agrobrobuatan ti asawak manong nemi, tadi ti lugar mi, kat asidagmit laeng. 15 minutes lang manong nemi nga tarayen, ti kotsena, makadanon to manong nemi. Iti pagkaangayan ti board exam. Agrobrobuatan sweetheart, anak mariknam. Well, okay. Lakalakaig na ito, easy lang. Baka agre-relax ka lang. Okay. Agre-relax ka lang. Baka nung ito nadakan to June, nagtitrugyaman to yung cancer, kaya nag-nervous ka to. Saan, sweetheart? Agparparig na kanya. Very good, Irita, dimteng manong name ni Ampirat Loida. Agar ka, ada na ipag mo. Ni Loida? Nakitain. Oy, Abir! Abirat. Imayak matap ng nigas na kita. Oray na pialang ada, maitulong kung itakin ni Bayaw. Ni Bayaw nanding nga mapanag-take the board, mapanag-bar exam. Umunahin ti ba nang idaw-dawat tayo kayong kuha na nga makarwar. Ay, bagor ka. Di ba? Nalaing ngagluto. Sa ngagluto, karamit pa iti aniyaman nga merienda. Ito, ada ka rito nga pag, sandwich, bread sandwich. Naimas na ito Pag merienda na to June At ang to tiyempo na ang merienda na, di ba? O no, before nga rugyan dagat. Kanda ti, nagyan ti tiyanda. Oh, makatulong kayong kuha na ito Sandwich bread sandwich. Anda ka rito Okay na. Kapipinas pa nakabungon na. Ada iti lunchbox. Okay. Thank you, Abirat. Okay. Daw-dawat tayo. Nga sabi ko makarwar iso na niya. May concentrate na iti panag-exam na. Napilang mo Nga maramanan nanto dati imas nga sandwich bread ko. Naramid ko. Magusto-gusto man na dati-dati. No may jawalay. Teman paborito nga sandwich bread ko na nakanyak. No may sponsor di ba? Kaya idan ko parang may adong makan na. Alam mo, thank you, Abirat. Okay. Isa anak ka rin nagbibayag. Manong name diya ka mo no apay nga indisuk. Tay pepper bag nga ayan ti sandwich bread manong. Iti divider. Abag sunto nga ipadagas kuntong kindi nanding ko na. Uno saan ka dagasekto into itulod ko aking galing ti kotsena. Sure. And then, di ka pa nakarubat? Ready na. Oo. Masapo nga 30 minutes before. Oras ti kasama kita data kay Jayan. Sapa ba ito? 1 hour pa lang. Kituin.
15 minutes sa tarayan ti kotse. Tan. O, mali ang lipatan. Awan. Iti kasla pa nagdardaras na, manong name nagdardarasak mo ita si Murot keng kuhana keng kana iti kotse. Awan na lipatan. Awan, sigada na lipatan. Awan. Kiss. Good luck. Kumangamin ka, umay ka sa dyan. Anen. Badadang nervyos ka na sumurtak. Okay, nakaranan. Good luck, attorney. Top 7 ka. Sabay ko man. Hindi makapanawin manong name. Siyempre, karkarharagak manin. Diyos ko. Sabay ko man. No sa nga makarwarin nanding isod ni bilang ko nga kadadaklan nga failure ko dito biyag. Makarwar? Mapagid din na saan? Naglaing tisawa? Manong nemi kang kanahin ko kitaan ti oras, iti wheel, iti whole, iti ding, iti wall clock. Kabayatan manong nemi, nga adda, damamakin ni papa, likit katugak, iti likod. Kapinalubusan damit ti anak da. Good luck! Or-ornasa kiti salas manong nemi, nakadigos akmat kindi na. Hindi makitak ti paper bag nga. Ay! Allah! Nalipatakbod nga inted iti asawak. Nako. No orasan. Adada itan. Mangrugi ta itan. Anto ko mamirianda na sakbe nga. Sorry, sweetheart. Nalipatak mo tan natin. Tulong, suporta kang kan, ipag mo, nga abirat ko. Hindi agree ti cellphone ko manong. Ni abirat. Hello, Abir. Hello. Kumusta? Ana? Timawag kang ka ni Nanding? Han nga makatawag at siyempre, han nga masangon tagtawag. Baka may palit ka takuan pa kadit cellphone dyan da. Oh, han ka tinawagan? Hampay, baka ito na madamdama tawagan na. Sige. Naitad mo lang. Tiyentid ko. Nga bread. Sandwich bread. When? Naitid ko, abirat. Kaya take you. Kasi ulit pagtagdek yun na. Kung nanapagid di nga, talagang napatig isunak ka. Na siyempre, amom no, agkiraw si chan mo, akit hanunang agmandar, hang uring agkurit ka, utek, di ba? Gantala comment. Iso nga, daktil ti na itulong mo keng kuwana, daktil ti may tulong mo. Wala, piyalang mo ta, may tulong ko. Sige, baliwak tumanin tumawag. Apa nga ta? Loko na ito yung abirat ko. Kahit na saan nga kiraw si Chan ti asawak, tapos nagasta, kahit makapanunot ka na yung bag. Kaya't na nga makapasa. Idin ito tayo bagbagana idin nga. Di na kahit nga makapasa, tapos nagasta, kahit agpadpada dito asawa na. Manong na yung agtangan tirabi. Panagluluto. Nariknak ti panagkiraos ti Chan kumanong jak unay nakapakantibigan. Siya ti mapanagluto. Dire-dire ko, ti lut-lutuwek nga pangal daw mi, kada papakin ni mama, di talaga nga kiraos. Masapol ko ti merienda. Oh! Pingadyak, siyak lang, yan, timangan ka na jay. Insagahan na jay, abirat ko nga sandwich bread. Kinunak, manong na yung napang ko inala ti nagyanan na. Inrawar ko. Lukat ko ti lunchbox, manong na yung nagyanan na po. Nagbungbong. Nagdakal, naggatot palaman na. Wow. Saan lang sandwich na ito eh. Talaga kasla hamburger ti. Gimas ti angot na. Adadala kita kiraos ti tiyan ko. Mabit lang. Kumitabak mga gidi. Gimas. Nalayin ka nga talaga, abirat. Na isang-sangin ti templang nga talaga. Bilibak kang ka. No talaga nga danto restaurant nyo. Po talaga nagsika. Uwi na kanto. Kimitabak kayo mo na minsan. 140 nakankon. Makabsog.
Minumak manong name kalpasan na impak ni pailain. Baka no maramanan tumit lang di asawa kin doon sumangpit. Ama alangan mo saan nangaramanan kita regalo ken kuwan at ipag na. Aglut-luto ako manong name simrek mo tanda papa kini mama. Ay pasensya akin ma. Pa. Anak pa nakaluto. Oo, lang. Hindi ka pala mabisin. Nagluto ko nga ron. Hindi tag-gruod ti tiyang kumano. Nakaw. Ma. Kaya pa iya. Dahil malan mga ituloy ti nagluto ko. Hurekit talamang ipisokin na tani. Naka-adobo ako. Nagagababrawak man. Magusto niyo tinabraw ko ket. Nakita abraw mo nga rutpen. Nung sa tumangit. Alak ko ma. Bigla mo ito nagsakit ti tiyang ko ket. Masabo nga iror ko. Alagin kakaroon sa tabaka mo. Apo, nagsakit. Grupo. Ano abi nga ta bigla. Diyos ko. Tama ba lang pasama kanya ti kastoy? Ano naknakan ko? Ha? Diyan mo talang bread. Sandwich bread sila kang ko bigat kat sa anak mat nga nang tinapay. Aksidaktilong ganis sa kinitlog. Sa kinanilat nga raw ti kamutig. Imposible, iti kumapay lang Nabit pa nga ng anak ngo kinagura na. Api ko makagura na. Budog sa ko. Rimuara kiti si Armano na yung minapanak iminom di napudot nga danom. Marbaring kunak no. Kakontra na. Ken masapul nga suktak mat lang natay. Rimuar nga danom. Ma? Oh, anak ko agtumar ka no. Ag-LBM ka. Alamin niya kalakam mo. Diyan ka rin amo mama. Agidasara kong tamangan tayo. Mga kailatan kini papa. Siya ka ngay. Talaga nga baka iruar kong tumir lang ng mga anak. Kaya makita ito medicine cabinet, makita ka dito para ito data tapno maagasan. Sige mama. Nagtumarak man ang marbarin umayatin. Nagring ti cellphone ko. Di manin abirat ko. Hello, Abir. Hello. Ana, di ba timawag ni Nanding? Baka numadama bali exam da ita. Nalpasan na ta, lunch break yan. Baka nag-lunch break dan. Kat, hanga timutawag, kalpas, nakanamat lang natin sandwich. Siguro, sa mapinga timawag kanya. Sana yung bagang kuwan? Nganya. Nga na imas. Saan na naman sa angong pengen bagang? Imas kam talaga nga na imas. Si Kantupay, abirat. Apay. Mabilang birat. Sorry. Madama-dama ka tumawag. Tapay. Awan. Adala problema. Sige. Mati-madlat. Diyos ko. Napanak man ito si Armando. Yung kabutan na ibo siguro. Tiruar na. Sardengan. Yung minumak madlat naman. Nemit up no sana ka dehydrate. Naiturturog ko manong name idadak ti kwarto. Yaman no, ring-haring siguro ti cellphone ko, saan ko may kaskaso na nakaturog ako. Dimteng ti asawa nga saan ko napupuutan manong name. Sweetheart, wake up. Wake up. Daakon. Ha? Oh. Pero kasto tilangam. Lalakan niya. Lumlupsad di matam. Awan, di napakatanagan. Mabisinak na siguro. Yumin hang kapenan? Ha? Yung uray ka nga ron. Nanganak ko na. Alan, no, saan kapenangan? Umakanta ko yung ka. Ha? Kumusta ti exam mo? Nakalakla ka, sweetheart. Oo, man. Hanak na rigatan. Kasi lang natin gagangin lang examination. Nga tunggal question kat
Sumre kasigot ti panunot ko. Amo kadakos dyan, sir na. Bakit no matikaw ka, iti hasta. Ato kasta kat. Kunam nga sa balit na gawatam di instruction, uno question. Matnaw ko man, talaga nga jak maawatan ko ma. Wag ano, kaskasan ulahin, at sa anak lang nga number 7, baka adopted number 1. Oh, it is sweetheart ko. Manong Nemi, dinapan kami sa dining room, talaga mabisinat. Kaya sa anak, Manong Nemi, kayo mangan? Paborito mga dubo, kung inabraw. Sa akin nga naimas, tinabraw, nga ito nabawan. Direhit ko, santo nga naimas, malusay na. Dito lang yun, pangted mo sa sandwich. Papay, sweetheart, agora ka, uy, saan ka mangan? Saan ko nga ati pa Manong Nemi, kinitab na. Nagimas. Diyos ko, sweetheart, saan mo nga ulitin? Ano nga saan? Saan mo nga ulitin? Inagaw ko manong, kalpasan ti may kadwa nga pa nagkitab na, tapala nabati. Habang yung basura ka nagimas. Yung basura ko. Kapunta na tayo sandwich, nagimas. Nalipatak ng pabalon kang ka. Nakaramid ka gayam, pabalo map nalipatak. Saan ko inaramid? Jakmat mahilig ka na kita. Imasem ka nun na ito, namapangkay di balay da Manong Henry. May itahay malagip mo. Ito ibagak nga ada niya Loida. May nang ted. Paper bag nga ada na lunch box nga sandwich. So, etay. Kapag nalimatang hindi kang ka, kit na bisinak, kinan ko. Diya 1/4 na. 1/4 pa lang, ha? Hamang subli-subli akti siya. Isong hanak pa yun nga. Yung bagta nagkalman. Ay, nakit mo sa wan. Atorne, nabaninta nga, pa-examine na dyan na bati. Kung katalaik. Duling ko na ito. Pa-examine ta di doktor. Ay, nakit mo sa wan. Obserbahan tarik na. Orayam ti oras ka na ito din. Baka mandamdamag, sublikan tumatisian. Ay, mapangkan tumatisian. Nagpayso Manong Nemi. Agkarubure ko lang nagtikardukod Manong Nemi ti tiyan ti asawa. Gusto ni taray na pantisian. Nagdakas mo tenda ito yung abirat ko. Kahit na lang saan nga makaruwar ti asawa iti bariksam. Pabalunan na ti adda sabidong na wano makapa. Sus, kat no kas pagarigan na itad ko kini nanding dito yung sandwich. Kat kinan na sakbay nga nag-exam da. Baga no katangaan examination kat mapanti CR. Diyos ko, kasano pa yung mag-concentrate ang sumat? Kuma? Nagdakas da ito yung abirat. Sobramat ti kinadakas na. Panang dadail na ti kalaban na. Bad technique. Manong Nemi di rumwarin ti asawak iti siya. Nagkapo nagpeso eta. Nagkapo kiniloy na. Ti animal na giant. Kat nasakar tinangan. Kat nakonsentrate ba ko makarot ti panag-exam mo? Dahil ti pamuspusan na. Tap na di kastakit saan nga. Saan ka nga mga baksam mo nga tiwan tikapsat mo? Saklang ko ti loko. Pa-examine ko na ito nga. Nabati nga sandwich. Isaklang ko na dyan ipag ko. Adakam kasta ngagtultulag Manong Nemi sagsagana na ti panang tawag na ti abogado ken doktor tapos na kasta kita may pila nga dagos ti kaso kontra kini Loida kalpasan nga ited to ti doktor ti resulta ti panang examen na iti bread. Idi agring Manong Nemi ti cellphone ko ni Loida tumatawag. Hello, Abirat. Hello. Julie, Abirat. Abay ka sa buses mo. Maputengak. Ano kaputing mo? Pakawarin na ko ba? Tanya ko matbasol mo.
Abang pagpakawang ka. Saan mo nga na ito, Jay, sandwich, bread, kini, nanding sang kadi? Apa mo? Tanong na itad ko. Hana ko man concentrate, itinagagsam kasta. Naipadamang ko kumakengkan. Nga saan na nga naituloy, di ba nagagsam na? Muna saan na nga na-concentrate kasta? Amomin, Lloyda. Kabuta siyakti mo na nga biniktimam. Diyak na ati pa nga nangan ni nanding iti sumangpet. Kaya subli-subli ti siya. Natawagan na ni doktor. Ken atorne. Tadeng kaso nga talaga nga dan resulta ti panang exam ni doktor. Tinabati nga sandwich ginted mo. May pila nga dagos ti kaso kontra ka. Abirat, pangasim. Nakapagkumpable ako nga nakapagkakumpesar ka ni Henry. Naibagag di amin. Iso nga, pangasim. Pakawanan nak, tulungan nak tapno, mapakawan nak met ni Nanding. Pangasim. Intad ko manong naimi kiniya, Nanding ti cellphone ko. Pinagsawsawan na manong naimi kadagiti saan nga malamot ti aso, ti ipag na. Kaya ka manong naimi, nisudan nga kapsat ti nagsarita. Tamadlaw ko na itatakuna manong ko na. Sweetheart, pakawalintan. Saan nga siya na tinarabid na? Dakil ang kaso. Agasem, attempted murder? Kahit nakapapatayan? Saan ka makapatay? Tikas dyan, makapaiblang lang. Kasi naarig na, sabidong. Agasem ta sabidongan na? Tika ited na kanya kakanan? Gusto na. Yan tangay kat agpagpakasim at hindi kabsat mo. Oh, damang makinipapang mo. Abay, ano napasamak ha? Inlalawag mi tinapasamak manong nemi. Kinapungtod na met manong nemi. Diya manugang, diya paborito da nga manugang. Nga ibagbaga ni mama, tikatuga ka babae, kakapipintasan nga manugang. Nagsawsawan damat man. Minaloko damat lahing ni Nanding manong nemi kastamat ng kanyak. Lasante ko man nga patpatakilan pa at tinapasamak. Nanding, Lloyda. Yan tangit ni Lloyda kat ay Julie ko na kumang. Nanding, Julie. Tani Lloyda, mamati tayo matiti panagbababawi na. Nadlaw yung matil nga di pa iladamdamo kaya talaga nga di na kahit tipaati. Kastamat kang ka Lloyda. Nadlaw yung matil kang kadikasta. So nga, saan tayo nga patakilan ng issue? Yan tangit yung karimat ni Lloyda nga dinanton aramidan pa iti kasi dyan. Kadore ahan nanton aramidan ti kasi dyan, paano adan to sa bali mo na pamuspusan nga aramidan na tapno may mamagkam nga agasawa. Tadi na kahit tipaati mo Wala nga loser isunan. Awad nung kutin nangarag na loser na. Gabutan naman namain na nga saan ka na hamon na dahil na-concentrate mo ito nag-exam kat namain naman nga nalaing ka mga makarawar ka to. So nga, babayan tayo. Kahit kung nga personal da, ngumay ito papa. Di tawaga kita to by that to. Talagang ngumay da, sinagdan. On the way dan. Manong na may nagpagpakawan na kita agasawa, kada kaming agasawa. Kastamatan kada papakin ni mama. Alakat, gabota, kapsat at kapsat, naging narakop na kita kapsat, naging narakop kamit nga gabirat. Si kamit abirat, nagloko ka. Diya kaming kayat nga, alala sa mo nasawin. Yan tangay, katay mo na tanga ugalim, kastamat kanya. No, anya ti itod ni Apo Diyos kada tayo, nagkasat. Saan tayo nga makikompetensya naman pa'y, napinas mo ti makikompetensya, tayo tagat, challenge kada tayo, tapno, umasenso pa iti biyag tayo. Ngayon noon, asenso tayo, saan tayo nga, tadigagayan pa iti adadaping asenso. Iti rumuara ti resulta manong nemi, ore kam lang nagpapaalat namin adumanong tagpeso. Nakarawar at dapeso na manong nemi ti top 10 top notcher nga nakarawar ni Atty. Nanding.
Nadaan kami matlang di kabukbukudan nga balay manunemi numampay saan min nga kinakompetensya pa iti balay ti engineer. Gagangay lang nga balay ngam napintas, kompleto alikamen. Ori dakdakil ti balay daluyda, ngam da kami, ang hangan datat nasken. Tinasken manong nemi nakadado nagiti kliyente ti asawa. Nagtultuloy mat manong nemi ti posisyon ko, ngam matuak pa'y manong nemi ti posisyon ko iti pagtrabaho agabang ko. Kaya naparaburang kami manong nemi iti duwang anak. Idinto tadwa mo ti anak daluyda kini Henry. Saan napulusan nga nag-retake manong nemi ni Manong Henry. Ngayon nagtultuloy iti kaadumat latari iti trabaho na wano awat na kontrata. Manong nemi, maminsan ka talagang ti panakikompetensya, panakikumpit. Kat may isang kalito na challenge libihan. Ngayon te kunadan, nga aming ang glabas kadakes. When, noon da pa nakapaay, rumbeng nga ganungkutin. Ta saan, nga bukbukudan ti pa'y lagi, at damit pa nakaabang. Dito nga rin ti pagkasarita, akmanong nemi ka nagyaman aklaunay, ti anos mo, nga nangornos, kan nangibasa. Sabi ko man, damat na ibatik nga adal, uno challenge, kadagay ti padak nga naggatingig. More power to your program, anong, and God bless. Tuwing nga radagyaman nga pagkaya mo, Julie. Pagayam ko nga Julie, sumatlagayam nga may naig ti title ti istoryam kit sandwich bread. Tanonakan ko makas pagarigan ni ananding dayjay, baka talagahan na nag-concentrate nag-exam. Hang ko mga nagbali nga top na chair, di ba?